Hello, good morning po mga mamamayan. Ngayong umagang ito ay ipapakita po namin sa inyo ang pagluluto ng sinabawan na dilis. At ito na po ang mga sangkap. Unang-una, dilis, malunggay, basil leaves, black eyed peas, siling green, sibuyas, lemongrass, at saka itong luya. Gagamit din po pala ako ng asin para sa ating seasoning. Ngayon po ay uumpisahan na po nating lutuin ito. Gagamit din po pala tayo ng tubig mga mamamayan. Ngayon po ay ilalagay na po natin sa ating kawali ang tubig natin. Mga 4 cups na tubig ang gagamitin natin para sa sabaw nitong ating dilis. Ngayon po ay ito-turn on na natin ang ating stove para sa pagpapakulo nitong ating sabaw or tubig. Lalagyan po muna natin siya ng lemongrass para mabango yung ating sabaw at saka yung ating luya ay ready na pong ilagay. Pagkatapos po pala mga mamamayang ay lalagyan po natin ng asin para timplado na po siya. Ngayon po ay handa na pong ilagay ang ating black eyed peas. Ayan po, kasi mas masarap po kasi pag marami. Yan po ang nagbibigay ng lasa sa ating dilis. Ngayon po ay tatakpan po muna natin para kumulo ang ating sabaw. Ngayon po ay ready na pong ilagay ang ating isda na dilis. Pagka kumulo na po yung tubig ay pwede nyo nang ilagay yung inyong mga isda na dilis. Pwede rin naman po na kahit anong klaseng isda ang ilalagay nyo dyan. Depende na po yun sa inyo. Ngayon po ay tatakpan po natin ulit para maluto pa po siya. Ngayon po ay ihanda na po ninyo ang inyong mga sili na green kasi pwede na po siyang ilagay. Ilalagay na po namin yung aming sili na green. Pagkatapos po ay hintayin lang po natin na maluto yung ating sili. Tsaka natin ilalagay pa yung ibang mga sangkap. Ayan na po, bumabango na yung ating tanglad at saka yung luya. Ngayon naman po mga mamamayang ay ihanda nyo na ang inyong onions kasi pwede na po siyang ilagay. Ayan na po. Dahan-dahan lang po para hindi po kayo matalsikan sa sabaw nitong ating niluluto. Yan. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to para maluto yung ating mga sangkap. Ngayon naman po ay ihanda nyo na po ang inyong mga malunggay kasi yun na po ang isusunod nating ilagay dito sa ating sabaw. Ayan na po. Dahan-dahan lang sa pagbubuhos.
Pagkatapos po ay ihahalo lang natin ang ating malunggay para maluto po siya, para pantay ang pagkaluto. Ayan, ihahalo nyo lang ng dahan-dahan. Pagkatapos po ay huwag nyong i-overcook yung inyong mga malunggay. Kasi mawawala po yung vitamina niyan pag nasobrahan sa luto. Ito turn off na po natin yung ating stove. Ayan na po. Tsaka natin ilagay yung ating basil leaves. Mabilis lang naman pong lutuin yung basil leaves natin. So, hindi na po kailangan na naka-turn on yung ating stove. Tingnan nyo po yung malunggay, green na green kasi hindi po siya na-overcook. Ayan na. Luto na yung ating sinabawang dilis with malunggay. Napakabango po. Ngayon po ay hahanguin na po natin yung iba nito para po makakain na po yung aking kasama dito. Napakasarap po nitong ulam na ito kapag nasa malamig ka po na lugar. Ang sarap higupin ng sabaw. Ito na po mga mamamayang ang ating sinabawan na dilis with malunggay. Sana po ay mag-like kayo at mag-subscribe at maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!